Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Daniel. Taong 1955, Tumalog, Cebu. Isang prestihiyosong pamilya ang kinamulatan ni Daniel. Bagaman hindi sila kilala ng mga mayayamang tao sa lugar nila, sikat na sikat naman sila sa bawat angka ng mga albularyo na minsang nabuhay sa lugar ng Tumalog. Sa likod ng mahirap nilang pamumuhay, nagtatago naman ang kasaganaan ng kanilang pamilya pagdating sa lihim na karunungan. Sa katunayan, kahit walang-wala sila, kung gugustuhin nilang hindi magtrabaho, makakakain pa rin sila. Isang utos lang ng kanyang ama, lahat ng mga laman lupang sumisilong sa kanilang pamamahay, mapipilitang hatiran sila ng pagkain sa isang kisap mata. Maliban sa mga nilalang na yan, nasa paligid lang din ng bahay nila ang iilang mga diwatang nagsisilbing galamay ng kanilang padre de pamilya sa mundo ng mga engkanto. Subalit sa kabila ng hindi nito masukat na kakayahan, nanatili pa rin yung simple at mapagkumbaba sa lahat ng oras. Ni minsan hindi mo yan makikita ang may daladalang agimat o mutya sa katawan nito. Kadalasan, ang mga ganoong uri nitong armas, iniiwan lamang nito sa altar ng bahay nila. Paulit-ulit kasi noong inilalahad sa kanya ng kanilang ama, hindi sila kagaya ng iba na mapanglamang sa kapwa. Bilang panganay na anak, kay Daniel nakatalaga ang lahat ng kayamanang may iwan ng kanilang padre de pamilya. Magmula pagkabata, alam na niyang ganoong kabigat ang kanyang papasaning obligasyon, kaya na may walang araw siyang hindi nagtitiis para sa ekspektasyon ng mga magulang niya. Kahit papaano, naging masaya naman at kontento itong si Daniel, lalo pat sa edad niyang 19 na taong gulang, hindi niya pa rin yun nabibigo. Katunayan, mas nadaragdagan ang paghanga sa kanya ng kanyang pamilya buhat sa mga bagay na ginagawa niya. Upang mas lalong mapalakas ang kakayahan niyang taglay, nagdesisyon siya noong manilbihan sa simbahan. Tuwing hapon matapos ang kanilang trabaho, pumapanhik siya sa simbahang malapit sa kanila para tumulong sa paglilinis at iba pang mga gawain. Minsan kapag may libreng oras dinoon ang kanyang ama, sumasama yun sa kanya para makipag-usap sa paring halos 2 taon na roong naninilbihan. Ngunit kadalasan, tanging si Daniel lamang ang pumupunta sa simbahan para tumulong. Gayunpaman, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin dahil ang tanging mahalaga lamang para sa kanya, mapalakas palalo ang pananampalataya niya sa Panginoon. Sa pagsapit ng taong ito, nanatili ang kapayapaan sa kanilang baryo. Si Daniel noon, unti-unti nang nagsimulang magtanong sa kanilang mga kakilala ukol sa totoong pagkatao ng kanyang ama. Naging palaisipan kasi para sa kanya ang pagkakaroon nito ng kakayahan na nangingibabaw sa karamihan. Para masagot ang kanyang mga katanungan, araw-araw pumapanhik siya sa bahay ng kaibigan nito na nagngangalang Anas. Matanda na itong si Manong Anas. Sa taong ito, nasa edad 80 anyos na siya. Halos lamang lang yon ng 5 taon sa kanilang padre de pamilya. Bagaman malayo ang bahay ng matanda sa kanilang lugar, hindi naman siya pinipigilan ng kanyang ama. Naniniwala ito, kaya na ni Daniel ang kanyang sarili, kaya wala na itong dapat na ipag-alala pa. Sa mga unang araw na pagbisita niya sa bahay ni Anas, hindi naman siya nito gaanong pinapansin. Dahil sa pangyayaring yon, wala naman siya doong ibang ginagawa kundi pagmasdan ng matanda sa pagtatanim ng mga gulay sa mumunti nitong hardin.
Bale gabi na yon kung matapos, kaya na may bago pa man makapag-usap si Daniel at ang matanda, wala na siya sa bahay nito. May batas kasi noon sa kanilang tahanan ng kanyang ama, na hanggang 7:00 lang sila ng gabi sa labas ng bahay nila. Kapag sumobra doon, disiplina ang kanilang aabutin. Wala rin yung pakialam kung matanda na sila, sa kadahilanang sumisilong pa sila sa ilalim ng puder nito. Sa paglipas pa ng mga araw, unti-unti na niyang napapansin ang matandang si Anas. Minsan may mga pagkakataong nagkakausap na sila, ngunit hindi pa yun gaanong kalalim kagaya ng inaasahan niya. Akala ni Daniel, hanggang doon na lamang ang pagtrato nito sa kanya. Pero dumating ang isang araw, nagdesisyon na yung magkwento ukol sa karanasan nito kasama ang kanyang ama. Isang hapon, habang nakaupo siya sa labas ng bahay ng matanda, nagkusa naman yung lumapit sa kanya, bitbit ang 2 tasa ng kape. Pag-upo nito sa kanyang tabi, malayo naman ang tingin nito na para bang meron yung malalim na iniisip. Dahil dito, may hinahon naman yung kinausap ni Daniel nang sa gayoy magawa niyang malaman ang iniisip ng matanda. Alam mo, Manoy Anas, kagayang-kagaya ka talaga ng tatay ko. Kapag hapon, palagi ko siyang nadadatnang nanonood sa paglubog ng araw. Kayo bang mga matatanda, meron talagang ganyang pag-uugali? Bungad na wika ni Daniel sa kaibigan ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, "Hindi mo kami mauunawaan hanggat hindi ka tumutungtong sa ganitong edad. Marami ka pang mararanasan, Daniel. Mga bagay sa buhay mo na magpapaalala kung sino ka at kung ano ang rason mo rito sa mundo. Habang tumatanda tayo, mas lalong bumibigat ang ating mga responsibilidad. Kung sa ganyang edad mo ngayon naghahanap ka ng paraan para mapatunayan ang sarili mo, sa edad naming ito, wala kaming ibang hinahangad kundi kapayapaan at tahimik na buhay. Alam mo, pansin ko lang sa ama mo, hirap na siya. Dahil sa pagkakakilala ng inyong pamilya, kahit matanda na siya, patuloy niya pa rin ginagawa ang mga bagay na sa tingin niya'y responsibilidad pa rin niya. Bilis-bilisan mo, Daniel. Hindi sa lahat ng oras may lakas pa rin siya." Kasabay ng pagwika nito ni Manoy Anas ay ang paglahad naman nito sa kanya ukol sa mga karanasan nito kasama ang kanilang padre de pamilya. Sa puntong yon, halos hindi niya mapigilang makaramdam ng kilabot gawa ng lahat ng ibinahagi nito sa kanya. Pawang narinig na rin niya sa kanyang ina. Ayon sa matandang yun na, una nitong nakasama ang kanyang ama noong mga panahong meron itong hinahanap na nilalang sa sentro ng bayan ng Uslob. Bagaman nasa kasagsagan noon ang 2 pangdaigdigang digmaan, pinilit nila yung hanapin para kitilan ng buhay. Pagtatapat pa nito sa kanya na kung nagkataon noong hindi nito kasama ang kanyang ama, paniguradong noong araw na yon, naglaho na yon sa mundo. Sa sobrang lakas kasi ng mangkukulam na hinahanap nito, kinakailangan pa nilang magsakripisyo ng iilang inosenteng buhay para yun lamang ay mapatay. Magmula noon, naging magkasama na sila sa kahit na anong misyon. Dahil sa magaling humanap ng bakas si Manoy Anas, siya ang nagsilbing ilong at mga mata ng ama ni Daniel. Dahil sa abilidad niyang yon, lahat ng mga nakakasagupa nila na nakakatakas, nagagawa nila yung mahanap para paslangin.
Mariinding inilahad ni Manoy Anas sa kanya na buong buhay nito, tanging ang kanyang ama lamang ang nasilayan nitong nagtangan ng hindi pangkaraniwan na karga. Narinig niyo na ba yung tungkol sa mutya ng Gilandro? Kung meron kayong mga lolong albularyo, itanong niyo sa kanila ang tungkol dito. Isa yung uri ng mutya na gawa sa 3 biyaya. Dignom na idinikit sa mutya ng ilog na pilit pinag-isa naman ng 6 na gininto ang buhok ng tikbalang. Bunga yon ng isang panday na siya namang naging unang antingero sa lahi nila Daniel. Ang mutsyang yon ang itinuring nilang kayamanan sa lahat na siya namang pinagpasapasahan ng bawat henerasyon. Sa kasamaang palad, dahil sa tagal na panahon nang nakuha ito, ang pangalan ng mismong ninuno nilang nagpanday dito ay naiwala na nila sa paglipas ng mga taon. Subalit, ang kahusayan at pagiging henyo nito nanatili pa ring nasa istorya ng mga kalulololohan nila. Dagdag pa ni Manoy Anas na dahil sa Gilandro, ni minsan hindi nakaranas ng pagkatalo ang kanyang padre de pamilya. Matapos naman yung marinig ni Daniel, mas lalong tumaas ang kanyang paghanga sa sarili niyang ama. Buong buhay niya kasi noon, hindi niya lubos na maisip na ganun pala ito kalakas sa lugar nila. Makalipas pa ang ilang minutong kanilang pag-uusap, inabisuhan naman siya ni Manoy Anas na umuwi na. Papasapit na kasi noon ang takip silim at hindi magiging maganda para sa kanya na abutan ng dilim sa daan. Nang marinig naman ni Daniel ang sinabi nito, dali-dali naman siyang tumayo habang sumasagot sa matandang yunang. Maraming salamat ho, Lolo Anas, sa ibinahagi ninyong istorya. Babalik ho ako dito sa Makalawa. Sige ho, magandang gabi ho sa inyo. Nang marinig naman yon ng matanda, agad naman siya nitong sinamahan hanggang sa makalabas na siya ng bakuran nito. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating niya sa kanilang tahanan, agad namang bumungad sa kanya yung ama niyang abalang-abala sa pagpapausok ng balat ng nyog. Pagsilay naman ito sa kanya, napangiti lang naman ito at hindi kalaunay dahan-dahan na yung naglakad papaikot sa kanilang bahay. Nang masipat naman yun ni Daniel, agad naman siyang pumasok sa loob para tulungan ang kanyang ina sa mga gawaing bahay. Sa pagsapit ng gabi, habang naghahapunan silang pamilya, laking gulat na lamang ni Daniel nang biglang inilahad ng kanyang ama ang tungkol sa nalalapit niyang pagmana ng Gilandro. Ayon dito, nahasa na ng panahon ng kanyang kakayahan, kaya na may handa na siya sa susunod na yugto ng kanyang buhay. Dagdag pa nito na bilang bagong mamamahala sa ang kanila, mataas ang inaasahan nito sa kanya. Matapos naman itong ilahad ang mga bagay-bagay, agad naman yung tumayo sa harapan ng hapagkainan habang seryosong nagwiwika sa kanya ng, Daniel, sumunod ka. Panahon na para ikaw naman ang umupo sa aking pwesto. Masaya ko para sa iyo, anak. Kaya sana, hindi mo ko mabigo. Dahil sa sinabi nito, tahimik naman doong sumunod itong si Daniel. Pagdating nila sa silid ng kanilang mga magulang, agad naman siya nitong pinaupo sa higaan habang paisa-isa nitong kinukuha ang iilan nitong mga medalyon na nakalapat sa altar. Hindi naglaon, pagbalik nito sa kanyang harapan, may daladala na yung isang maliit na baul na kulay kayumanggi ang kulay. Kung hindi nagkakamali itong si Daniel, ibinalot ang baul na yon sa balat ng hayop kung kaya't naging ganon
ang kulay nito. Maya-maya pa, pag-upo naman ito sa kanyang harapan, agad naman itong binuksan ang bagay na yon, kung saan doon sumambulat sa kanya ang isang kwintas na napakaluma na ng itsura. Gawa sa pinatuyong baging ang taling nakadugtong sa palawit nito at ang mismong palawit naman nababalot ng itim na tela. Pag-alis ng kanyang ama sa telang yon, doon niya nakita ang isang kristal na nakadikit sa isang napakaitim na kahoy. May 5 taling itim din doong nakapulupot na parabang yon ang nagsisilbing pandikit nito sa bawat isa. Nang masipat naman yon ni Daniel, halos hindi naman niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Yung buong katawan niya noon, naninigas na parang merong tumigalpo sa kanyang hindi niya namamalayan. Ilang minuto pa ang lumipas, nilagyan siya nito ng uling sa noo habang nag-uusal yon ng mga buhay na kataga. Binasari nito ang kanyang mukha ng langis habang dahan-dahang nag-uukit ng simbolo sa kanyang dibdib gamit ang dulo ng punyal na sinunog nito ng kandila. Matapos ang mga pangyayaring yon, sa kauna-unahang pagkakataon, ipinahawak ng kanyang ama sa kanya ang mutya nitong tinatawag ng angka nila na Gilandro. Paglapat naman ng mutya sa kanyang palad, lahat ng nakaraang memorya ng mga nagtanga nito nakita niya sa kanyang pangitain. Nalaman din niya ora mismo ang lahat ng sikreto ng mutyang yon at sa isang kisap mata, pakiramdam niya kasing lakas na niya ang kanyang ama. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang tapos na ang ritual na pagpapasa, dahan-dahan naman siyang tumayo. Bakas sa kanyang pagmumuka ang matinding pagkagulat buhat sa mga nangyari. Huwag mong pagsasabayin ang lahat ng detalye. Dahan-dahan lang anak, mapanganib ang mutyang yan. Kapag pinilit mong iyong sarili, maaaring mawala ka sa katinuan. Paalala ng kanyang ama habang nakatingin sa kanya. Nang marinig naman ni Daniel ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang pinipilit na iwasan ang mga bagay na kanyang nakikita sa kanyang isipan. Hindi naglaon nang bumalik na sa normal ang kanyang pakiramdam. Doon na niya unti-unting napapansin ang tila bang paggaan ng kanyang buong katawan. Hindi niya mawari noon pero pakiramdam niya kayang-kaya niya nang makipaglaban sa kahit anong nilalang. Ilang araw pa ang lumipas, wala namang ibang pinagkaabalahan si Daniel kundi ang mutyang yon. Umaga man o gabi, maigi niyang pinag-aaralan ang lahat ng detalyeng pumapasok sa kanyang isip. Buwan pa noon ang dumaan, halos kapantay niya na ng lakas ang kabataan ng kanyang ama. Dahil dito, nagdesisyon naman siyang bumalik sa bahay ni Manoy Anas para ilahad ang magandang balita. Base sa kanyang pagkakatanda, araw noon ng Biyernes nang pumanhik siya sa mismong tahanan nito. Pagdating niya sa lugar, unang bumungad sa kanya ang nakabukas na pinto ng bahay nito. Akala niya meron lang yung pinuntahan, kaya na may naghintay siya doon ng ilang minuto. Subalit, papasapit na lamang noon ang takip silim, wala pa ring dumarating. Dahil sa pangyayaring yon, nag-umpisa ng kabahan itong si Daniel. Pagpasok niya sa bahay ni Manoy Anas, wala naman siyang ibang nakita maliban sa mga nagkalat nitong gamit. Sa kanyang pagmamasid, halos hindi niya maipagkakaila noon na kagagawa nito ng isang magnanakaw. Walang sabi-sabi, agad naman niyang tinawag ang lahat ng mga nilalang na naninirahan sa bahay nito
para tanungin. Alam ni Daniel na hindi nakakapagsalita ang mga engkantong naninirahan sa bahay ni Manoy Anas, kaya ang ginawa niya, kumalap doon ang kasagutan sa pamamagitan ng senyas. Sino mang engkantong dumaan sa kanyang kaliwa, ibig sabihin wala yung nakita. Ang mga nilalang namang daraan sa kanyang kanan, ibig sabihin meron yung alam. Ngunit sa dami ng nilalang na dumaan sa kanyang kanan noon, naging mahirap para sa kanya na magtanong sa mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, napilitan ng lumabas itong si Daniel para tawagin ang matanda. Sa kakasigaw niya noon sa paligid, may mangilan-ngilan sa mga taong dumaraan doon ang nakapansin. Maya-maya pa, nang magsikumpulan na ang mga ito sa bahay ng matanda, sakto naman ang paglabas ni Manoy Anas sa isang masukal na talahiban. Pagsilay naman doon ni Daniel, dali-dali naman niya yung nilapitan, buhat sa mga nasipat niyang dugo nito sa kasuotan. Nang magkaharap na silang dalawa, una niyang napansin sa matanda ay ang iilang malalalim na galos nito sa ulo, kalakip ang mga bali-bali nitong daliri. May hiwa na rin noon ang bibig ng matanda na siya namang ikinagalit niya ng husto. Sa pagbalik naman nila sa tahanan nito, agad naman niyang ipinatawag ang kanyang ama habang paulit-ulit na tinatanong si Manoy Anas ukol sa mga nangyari. Hindi naglaon nang makarating na doon ang kanilang padre de pamilya, doon pa lamang nabuhayan ng loob ang matandang yon. Base sa salaysay ni Manoy Anas, magbabandang tanghali nang may dumating na grupo ng mga rebelde sa kanyang bahay. Pilit siya nitong isinasama, kaya ang ginawa niya, nakipagbuno sa mga ito. Habang nakikipaglaban siya, pansin naman niya ang iilan sa mga rebeldeng yon na parabang may dinadalang masamang dugo sa katawan. Ayon kay Manoy Anas na, isa yon sa mga rason kung bakit hindi siya roon sumama. Maliban sa ganoong dahilan, napag-alaman din niya na kaya siya nito sa pilitang dinudukot ay dahil sa nalaman ng mga ito ang tungkol sa kakayahan niyang magtunton ng mga taong itinuturing niyang kalaban. Halos umabot ng 10 minuto ang kanyang pakikipagbuno hanggang sa nagawa na siya nitong masukol. Nang mapagtanto naman niyang wala na siyang magagawa, pinili niyang magpadakip na lamang sa mga rebelde. Sa kasagsagan ng paglalakbay nila patungong bundok, himala namang nakahanap ng pagkakataon itong si Manoy Anas na tumakas. Hindi niya kasi mawari noon kung ano ang kalaban ng mga humuli sa kanya, pero base sa kanyang mga narinig, nagkalat sa buong paligid ang alingaw-ngaw ng mga baril. Matapos nun, malaya na siyang nakagapang pababa ng bundok. Nang marinig naman ni Daniel ang kwento nito, halos manginig naman ang kanyang buong katawan dahil sa matinding galit. Ilang oras pa noon ang lumipas, nang mapagtanto naman niyang nasa maayos ng kalagayan ng matanda, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang ama na hanapin ang mga taong yon. Dahil sa kanyang sinabi, wala naman itong ibang nagawa kundi ang sumang-ayon. Bago umalis si Daniel sa bahay ni Manoy Anas, inabutan siya nito ng isang mahabang talibong habang nagwiwika sa kanya ng, "Mag-iingat ka, anak. Magtiwala ka sa tangan mo. Hindi ka niyan pababayaan anuman ang mangyari. Sige na, umalis ka na. Hihintayin ka namin dito. Tamang-tama, ito na rin ang unang pagsubok ko para sa iyo." Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman si Daniel habang nagmamadaling tumatakbo papalabas ng bahay. Maya-maya pa, nang marating na niya ang paanan ng bundok, dali-dali naman niyang hinagilap ang mga rebeldeng muntik nang pumatay
sa kaibigan ng kanyang ama. Sa loob ng halos magdamagan niyang paghahanap, kalaunay natagpuan niya ang pugad ng mga ito. Pagsilay naman doon ni Daniel, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang merong lumiwanag sa kanyang tabi. Pagsilay niya rito, doon bumungad sa kanya ang 3 diwata na merong napakagandang kasuotan. Ang isa sa mga yon, lalaki na gawa sa purong dahon. Ang suot mula ulo hanggang paa. May korona rin yung gawa sa ugat at meron yung kulay dilaw na batong nagliliwanag na nakalutang sa itaas ng kamay nito. Yung dalawa namang nagpakita sa kanya, mga babaeng diwata na nakasuot ng kulay puting kasuotan. Mahinhin man yung tingnan pero nasisiguro ni Daniel, hindi pangkaraniwan ang taglay nitong mga abilidad. Sa pagsilay naman sa kanya ng mga nilalang, mariin naman itong inilahad na hindi sila mga diwata, sa halip sila ang mga lakan ng Gilandro. Kusa silang nagpapakita sa oras na nararamdaman nilang malalagay sa panganib ang kanilang inaalagaan. Pagtatapat pa ng lalaking lakan sa kanya, nakahanda yun lumipol ng kalaban sa kanyang hudyat. Nang marinig naman ni Daniel ang sinabi nito, dali-dali naman niyang inilabas sa lagayan ang kanyang talibong, sabay sagot sa mga nilalang na yun ang, "Hindi magiging maganda kung kayo ang hahayaan ko sa unang misyon na ibinigay ng aking ama. Diyan lang kayo sa likod ko. Protektahan niyo ako laban sa mga hindi inaasahang pag-atake." Matapos naman niyang makapagsalita, mabilis naman niyang nilusob ang pugad. Sa pagdating niya sa sentro nito, doon tumambad sa kanya yung iilang mga aswang na naglalagay na ng langis sa mga katawan nila. Nagkalat din sa buong paligid ang mga bangkay ng kasama nitong wala ng buhay, buhat sa napakaraming tama ng barel sa kanilang mga katawan. Maya-maya pa, pagsilay naman sa kanya ng mga nilalang, mabilis naman yung sumugod na siyang naging sanhi upang gamitin na ni Daniel ang unang abilidad ng Gilandro. Ayon sa kanya, isa sa pinakamalakas na abilidad nito ay ang paglahuin ang kanyang sarili sa memorya ng kanyang mga kalaban. Sa ganoong abilidad, mabubura sa isipan nito ang tungkol sa kanya. Isipin ninyo, nasa harapan lang siya ng mga nilalang na yon, pero hindi siya nito nakikita. Pag sa katuparan naman niya ng abilidad na yon, mabilis naman niyang kinitila ng buhay ang lahat ng mga aswang na nagpapalit anyo. Minuto lang noon ang itinagal matapos niyang malipol ang kabuuang grupo ng mga rebelde. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, dali-dali naman siyang umuwi para ilahad ang magandang balita. Magmula noon, nagtuloy-tuloy na ang misyon ni Daniel na siya namang nagbigay ng bangungot sa lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ayon pa sa kanya na, ang hawak niyang mutya merong pangunahing kakayahan. Una, yung ipinamalas niya sa mga rebelding aswang. Ikalawa, ang kakayahan niyang kopyahin ang lahat ng abilidad ng kanyang kalaban. Ikatlo at ang pinakamakapangyarihan sa lahat ay ang kakayahan niyang paghiram ng abilidad sa lahat ng mutsyang alam niyang umiiral. Subalit hindi ito gaanong ginagamit ni Daniel sa kadahilan ng 1 taon ng kanyang buhay ang kabayaran nito. Alam niyo, pinuno, 4 na dekada rin siyang nanatili sa tugatog ng pagiging antingero hanggang sa naabot na niya ang hangganan ng kanyang lakas. Pero bago mamatay itong si Daniel, naipasa niya sa kanyang anak ang kanyang tinanga na mutya ng Gilandro.
Okay, opinion ko sa kwento. Grabe, sobrang bitin na bitin ako rito. Ngayon ko lang narinig yung ganitong klase ng mutya, yung Gilandro. Ang angas. Sobrang ganda nito kung naging series to. Alam nyo, sa buong takbo ng kwento, wala talaga ako masabi kasi sobrang ganda eh. Yun nga lang, nakakabitin, no? Kasi alam ko marami pang sasabihin to si Daniel tungkol dito sa mutya ng angka nila eh. Pero ang tanong ngayon, nasa na kaya yung mutya na yon? Nasa bloodline pa rin kaya nila? O nawala? Kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.